tayo uli, alas 7. Ako ang nalit ngayon. Si Kuya tayo. Morning Gogi. Medyo basa ang daan papunta ng Mamalingling Forest. Bad. Shout out. Shout out po mga kabady. Go! Aga kami ang aming baon. Uy! Ako tibang lang. Hello guys. Hello, what's up? Driver for today. Master. Nakaban po kami. Pangalan ng van namin is Elf. Tama raw. Meron tayong update sa atin at dumadami na yung subscriber natin. Ano? From Saudi pa po, si Master Clyde. Ganun naman. From US po, dumadating na yung video natin galing US. Thank you po. Lapit na tayo maging 1 million. Ano na lang? 999,800 plus na lang. Malapit na. Oo. At least mayroon kaysa wala, di ba? From Laguna, may subscriber tayo. Grabe naman Diyos, pang 99 subscriber here. Shout out Yul Pipilio from Laguna. Number 1 ano natin yan, subscriber natin from Laguna. Sherman TV from Laguna. At Yahe ni Baldo, pang 99 subscriber siya. Sayang kung 100 meron kasamang jacket. Sayang. Purchester si Rapika. Nag-comment. Yeah, number 1 subscriber natin yan. From Pangasinan. Dagupan City yan, Dagupan City. Thank you. Drive thru sana kami dyan. Bye. Mayarin pa kami. Kasi sasakyan sa drive-thru. Ang order nila, hindi naman yung kape dyan, 3 in 1. Hindi pwede yun. Okay. Tara. Dilan. Grabe ang kanilang... Higaan. Kaya may ganyan. Grabe ka. So, hello guys. Nagpaano tayo gasol. Wala pala yung kasama natin. Laki sila. Lumabas sila dahil nagsus pa daw. Shoutout mga kamara! Ganto ang buhay bayahero! Tignan nyo mga idolo! Ayan tayo! Ayan mga kasama ko! Ayan! Ayan nilalagay natin mga idol ha! Mamaya! Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang view ng ating pupuntahan! Biyahero man tayo pero makukuha pa rin natin mag-enjoy. Kailangan mong enjoyin ang buhay-buhay ay weather lang. Isa sa mga sponsors natin, Tide, Ariel. Baka naman.
Kinmart, baka may shoutout ka Kinmart. Wala. Tao to. Shoutout sa madam ko. Kinmart. Madam dito. Nagpaalam ka ba sa misis mo? Wala na. Baka paraan lang. Yung isang kasama natin exclusive, bawal makita sa camera. Baka ano, sumikat tayo. Artista to, artista. Baka gusto nyo ma-reveal. Ako ito na mo. Ha? Dumatan na ka. Ganyan kaganda ang Pangasinan. Wow, Pangasinan. Ha? Ayan o. Ganyan kalawak ang palisdaan namin ha. Mga boss, ganyan kalawak ang palisdaan namin. Ganyan kami dito. Kahit behero lang kami, may mga kanya-kanya kaming palisdaan. Kaya kung gusto nyo magpunta dito, punta lang kayo dito. Papatikman ko kayo ng tilapiyang masarap. Kung ayaw nyo ng tilapia, may bangus tayo. Ayan yung boss manager namin oh. Ayan. Copa Labrador na po tayo. Ayun. Nandun pala, sorry. Lazy mo, sundan po namin yung buko. Baka may mahulog, sayang po. At may inom kami mamaya. Labrador ba na? Labrador po tayo, Labrador. Nakabilado daw yung Labrador sa Master. Shoutout dyan sa mga subscriber namin. Magpapabigay kami ng ano, buko. Kaya sinusundan namin yan, okay? Like, share, and subscribe. PM nyo yung mga Gcash nyo. Pati sa US. Ano yung sa US? Hindi PayPal. Hindi na, nakalimutan na. Basta Gcash ng US. Cash G yata. Okay. Shoutout kay Clyde from Saudi. Number 1 subscriber natin yan. Kupal yan. Kupal yan. Si Clyde Kubatan. Idol ko yan. Kupal kami. Approaching po tayo ng bayan ng Labrador. Bali yung buko, pinakawalan na namin. Ito na lang ang premyo. Gusto niya to. Ang tawag dyan? Para sa ano yung Drainage ball. Ano? Precast ng drainage. Precast ng drainage daw. Maganda to. Mabibenta ng maganda to. Maraming bakal po yan. Ngayon na po tayo ng Labrador. Yan po ang benta nila dito, mangga. Bayan ng Labrador po tayo. Okay, palike na rin po. Gcash po. Cash G po sa Amerika. Kakalimutan. Labrador na tayo. Going usual. Kanina ipapakita ko sa inyo dito. Dito yung beach. Ha? Approaching na po tayo sa fishport ng Labrador. Labrador pa to eh. Fishport. Mag-welcome swell na po tayo. May shoutout ka kay US, sa US. Shoutout kay Donald. Oo, shoutout sa asawa ko. Ay, naiinan ko na maganda. Nasa Kuwait. Wait, Padala muna lang kami ng ano dyan, yung missile. missile daw. Kanyang panguluan. Shout out kay Donald Trump.
Kainin ng nuclear bomb. Okay. Wish granted. Papisport na po tayo ng Labrador boundary ng Suwan. Dilis kayo dyan. Puro karne po dito, karne. May karne. Bango. Habol. Wala na po tayo. Lapit na tayo, approaching na tayo ng palengke. Bigyan na lang ang video ni J-Boy TV. J-Boy Anagad. .com. So, magtitindahan muna tayo. Pabili ng suwal to. Dito po. 25. Karne. Balik isa lang. Isa lang po. Isang peraso. Pwede isang ganito lang po. Ay, di ko adobo man ay guard niyo. Pag ganito lang po. May bagong po kayo nasa plastic lang. Bote pe. Boneless. Madami na kasi. Wala pe. Ayan lang. Tapos paminta po. Paminta na pino po. Pino, 5 pesos na. Ano pa? Dalawa na lang po. Dalawa. Sa asin. Hello. Gabi. Salamat. Magkano ba? Isang kilo. Apo. May maliliit din na parang 15 lang, mga 5 to ano lang. Apo. Sachok, sachok. Kamatis na yun. Sirikado ko niya. Sirikado. Kamatis. Ay, stay. Kami ang alawang tisama. Ice cube ka. Sa sili na green yun. Isa nga po. Dito na lang po. Tapos, dito po magkano? Pag 10 pesos. Oh. 10 pesos lang. Ano lang? Magic sarap. Bagoong. Para sa ito. Wala po kanya. Yung bagoong po natin sa Opo. Magkano ba? Isa nga lang. Kaya kapag sila kami. Ah, konti. Babalog na kasi yun. Isang buo. Babalog ko. Ito guys, ito yung pinamili natin. Yan. Dalawa. Tanga, sukat. Kailan ba Ben? Asin. Isang brown sugar.
Magkano dito sa atin? 20 lang po, nakabasa. Oy, nagtinti ka dyan. Yung kain mo na. Yung bali ice. Oh. Sarap yung mga sarap yung crispy. At yung mali ice. Hindi ka lang maalis. Oo. Guys, bibili na kami ng ice. Marupit. So ito na yung bayan na ano guys, Suwal. Ito yung public market. Ito malaki din. May ice po yan sila. Ice? Saan kung may bintang ice dito? Doon sa bahay doon. Sa likod? Sa likod daw? Sa likod. Ay, kailangan lima. Suwal Municipality guys. Ito yung ano na ano. Pwede na eh, nakabili ka. Ay, bakit Tinat kita. Hoy, pare ka yan po. Uy, pag-ong. Kauyo eh. Wala tan. Kalimutan talaga yung nakalimutan ko beauty and health yan. Kaya kabalag ka. Pa? Yellow? Malapit lang. Ah, may tindahan po dyan. Yellow, meron daw. Ilog. Yellow. Ice. Wala kara. Wala na. Pabi na ice. Kalimutan ko lang yung gising. Baka na si Kamari. Galing mo ng tawag ka to si Ka. Check ko. Ito basa lang. Ano mo nalistila ni Mating mo? Mulong tayo. Pagkabal tayo, di ba? Ito na po yung papasok sa Bisay ba? Bisay. Bisay. Barangay Magic Appliances po. Kasilyas po yan, Kasilyas. Wala mong pagbuka ka dyan. Eh, magtulipat din eh, nung duga tayo kin. Hindi, kunya ang tanong duga tintan. Pero magtulipat tayo ba? So guys, ito po yung truck natin ha. Papunta na tayo sa ano, Pulse. Andito tayo ngayon sa ano, Poblacion Child Development Center. Okay. School ata to. So let's go. Gawin mo muna, hindi mapan. Ang tuto mo na. So first time po namin pumunta dito kaya hindi namin alam yung daan. Tanong-tanong na lang tayo mamaya. Adventure. Adventure!
Hindi natin alam kung saan tayo pupunta. May cellphone lang eh. 30. Tumbo ilaba lami kin. May ini. Ate danom. Ate hus. Kaya kami dyan ulan ni. Ang tani wajib basin may dalan dyan ni. So namalay kami ng daan. Ay dalan to ay. Mali yung Google Map. Wajatin. Aliwa. Wajan ni bali abanday, wa man ni bando. Tanti may dumang pre ni, may dumay dalan to. So babalik tayo guys. Namali tayo ng daan. So, tama na daw yung daan. Babalik ulit tayo doon. Kamali na yung Google Map. Magic. Magiging luto ka na. Palapal. So pare-pares tayong first time. Titik namin. Dito daw ang daan. Susundan lang namin itong ano. Itong ako na falls. Pataas. So adventure tayo. Basil. Balik. Basil. Ito na tayo Ganda na ano. Ang linaw guys. Alkaline. May hanging bridge po. Hanging bridge. May hanging bridge pataas. Hindi namin alam kung saan papunta. Naka-inkantado na yan. Woo! Sa barakit, ang kininata, kami aalbum tayo. Hanap pa namin guys. Hindi malayo pa ata. I don't know. So ito na yung maagos.
papuntang baba. Ito rin napapuntang Labrador Falls. Pinakayan Falls. Dito rin siya nagmumula. So, ganda na. Wow! This is nasa Encantadia na po tayo. Entrance na Encantadia. Sa Hilero. Oh guys, ang ganda ng bundok. Mga nagbabalak na pupunta dyan, mas magandang panoorin nyo hanggang dulo to para alam nyo kung saan ang daan, kasi kami hindi namin alam eh. Kung saan papunta to, hindi namin alam kung saan papunta to, kung sa Hilero kapagod din, nakakahinga guys. Medyo siguro nasa 20 minutes na din kami naglalakad. Oh, lumalakas na yung agos. I think malapit na. Ano may mapa? Pwede na tayo ay. Medyo malayo pa tayo. Papakawit tayo. Bahala ko na. Ibig na lang pinalagay. Wala tigas pa yun. Ha? Boy. Puros to. Okay. Ganito mag-adventure. Di mo alam kung saan tayo papunta. Dalawang daan guys. So dito sila naman ko. And then may isa rin daan dito. Left tayo. Oh. Hindi na naman namin alam ang daan. Saan? Sarado? Okay. Or bypass? Bayar. Pagod ka na ba? Wow! Diyan. Tingin lang ito. May bao, mabao kila na ilay sira.
kamusta yung daanan? Sarado. Sa pataas. I don't know. Blur lang namin to. So, so guys, nawawala na talaga kami. Isa sa amin ang magbabaliktad ng Brit or tatanggalin. Sabi ng ano, uy, may isang post dito. So, ito na. Nakarating din tayo. Woo! Ganda ng hangin, guys. Start na kami ng cooking. Hindi ko na pinakita sa inyo yung preparation kasi dadalawa yung kamay ko. Tayo. Ayun, ang ganda. Adobo sa bawang na may sibuyas. At inugasan namin sa alkaline. Alkaline. Ang ganda naman ng POV niya, oh. Ah, with the falls. Solo dito, guys. Shout out kay Clyde. Yan sa Saudi, ingat ka pare. Isa ka daw. Pag-uwi mo, punta tayo dito. Simon. Ang dalawang cookeries. Cookeries Kupalis. Ang dalawang kupal na tagaluto. Favorite putahe. Adobo. Adobo at pakbet. Adobo kompleto Ricardo. Floating pakbet. Para grupo. Okay, tama na. Wow. Ano po? Yan. Pero pala, ay Ken. Ano na? Yun. Video. Bagong pakbutan. Yung version, kabuti talbos. Bagong version. Ganito ang bagong version ng pakbet. Kapag may una na may tayo. Magkakapagod ka na. Let's go. Cook chip. Cook chip.
Viral yan. Medyo miraya, tapano. Karati pa na mo sa Mangkumila rami mo di Amerika, kada nang So, Shout out, shout out. Shoutout sa mga kabataan dyan. Galaw-galaw naman. Nature trip na tayo. sumara. So, yummy? Yummy. Quality. Ataikin. So, no alam mo klase kalabasa. Medyo. Version na na karaidok ka to. Kanan Ano? Kasabali, kunyari, titsira nito. Paano? Wait, yan nga lang tanan. Oh, napunsit ka na ta. Alima nang sigaglan lamang irat. Siga mo dyan lamang irat. Ay, gabay dyan Ken. Central Pulse. Manawag. Oo, pinang karayan. Ang kini ako kasi may pianong result kasi dapat sa timok mo napasikat. Pianong result. Kailangan din pasikatan. Sarap sunod. Nigerian. Ite, ano mo na lang kuya? Dito mo. Salamat. Kain na ulit. Nagutom ulit. Mga idol, nagutom ulit sila. Ay, dito ba yun? Bago natin kasama si Bambam. Yan. Magkikita na sa dito sa vlog natin. Kaya ka! Shoutout ka ba dyan? Ito, interview natin. Papasok na!
Papasok na sa eskwelahan. Asaba eh. Budong. Shoutout sa teacher mo. Sino yung teacher na? Shoutout mo ba din? Ma'am kayo rin. Madam Irene. Madam ka kayo rin. Shoutout. Dito po ako. Come on. Dito. Bagong kasama natin. Ayan. Shout out. Ay, ikaw, lang masasabi mo ikaw. May hangin ka, ikaw ha. Kamusta ang thrill? Yun ang isa-shoutout mo ikaw din. Ano po ba din? Mara, Mara. yun ang isa-shoutout mo. Shoutout natin yung mga kabataan dyan na wala nang inatupag kundi magbulakbol. Tara na dito! Huwag na kayong magbulakbol na kayo, mag-pulse na kayo! Tara, dito na tayo pumasok. Tingnan nyo. Ganda oh, ang ganda. Hindi nyo ba nakikita yan? Ayan oh. Tingnan nyo ang nature trip. Tino. Ay, ito isang kasama. Yan. Mara to, Mara. Mara. Agad niya. Shoutout mo. Shoutout, pare Nilsen, Galila! Wala yung mga original. Wala. May kapalit na. Yung mga Puro yung benbang original- kasi sila. Puro benbang. Yung mga original na kasama nila, wala na, puros na sila bimebembang kasi. Dapat ganito. Tuwing dapat mag-nature trip kayo. Tingnan nyo, enjoy nyo lang yung buhay-buhay. Huwag nyo istresin yung pagbebembang. Dito, dalhin nyo na lang. Dito na lang kayo magbembang sa taas o sa taas. Masarap magbembang pag malamig. Ganyan mga idol. Tapos may natulo pa, bang, bang, bang. Tapos, bang, bang, bang. Tara na. Bang-bangan na. Yun. Nakaisa din tayo. Hunting kahoy. Hey, Ba't hindi na nag-uli, oh? kukuha tayo ng kahoy. Dito tayo nakatagpo. Nakakuha tayo ng kahoy. Ano pala bunga tao mo? Ugat na tao. Ayun oh. Ayun. Tingnan nyo guys. Ang nakita namin. Uod. Masarap to guys. Kainin nyo. Ay. Oh, wala na yan. Sa ilang bunga. Di, wala na. Mangkalkal pila. That's it. Ay, tanting na to. Daming agila oh. Agila lahat yan guys. Dami. Balbali. Burdo. Bawang pantano. May tanong mo yun. Malambot oh. Bubiro lawat na, di ba? Tugsot. Saan talumdaman na oh. Balang lang. Ang mula kailangan, Kit. Tanong. Ah? Gato mo na ba siya? Tanong. Bukan. Tubulan dito. Nakawantalan ka niya, brother, duman kayo. Dia bali-bali ay kasi di bali-bali burdo. Taklo guys. Nakatatlo tayo ng kamuting kahoy. Ha? Wala pa rin. Lampu lang. Kape. Punta na ba natin mapakita? Tara guys. At tayo nagugutom. Kukuha tayo ng kahoy na may merindahin. Dito magtitingin tayo. Marami dito sa Kaya sa inyo mga kabataan dyan, huwag na muna kayo magklase. Tara na. Mag-video trip tayo. Ayan o. Ayan nga. Maraming
Maraming pwedeng mapagkuhanan ng merenda. May mga talbos ng kabuti. Kaya dito mabubuhay ka. Kaya dito. Ito guys, oh. Sigurado baka may lamang ano to. Kamuting kahoy. Titignan natin kung meron. Para may luto tayo. Tara. Guys, meron. Meron guys, meron. Meron dito. Oh, tingnan natin kung may ano pa. May kasama pang ano. Meron guys. Meron oh, tingnan niyo. Yun oh. Meron guys. Dito guys, tingnan natin kung may mga kasama to ha. Tingnan natin. Ito guys, malaki. Malaking kamuti. Uy! Tangina! Maling kamuti ata to, naninipa yung nakuha kay Paiso. Naninipa. Ibang kabayo ay, kamuti pala, kabayo. Guys, oh, may panginom na tayo. Marami guys. Go. Merienda time. Merienda time. Fresh na fresh. Galing Galing Sa ating nature trek. kaloob ng may kapal. May kapal ng Sa kalikasan. Bigay ng kalikasan. Ganyan talaga guys. Pag Hindi na yung ibabalik nyo rin sa kalikasan ha. ganyan ang bigay ng kalikasan. Salamat sa ating kalikasan. Thank you. guys. Fresh na fresh. Oh, may kutsara tayo. Improvise. Magkakagira mamaya sa loob ng artista ban. Gera. Naubos na lahat ng baon namin kaya survival mode. Bigay ng may kapal. Kapal ng mukha. Dito mo na masusubukan kung paano mo i-ano yung mga gamit mo para hindi mabasa. Ulan na guys, kaya dito mo masusubukan kung paano mo sisilong yung mga gamit mo para hindi mabasa. Kaya ito yung sinatawag ng survivor. Survivor, natapos na tayo sa mission. Mission accomplished, makakuha ng pamerienda. Kamuting kahoy. Sarap? Sarap guys. Diyan, kaya ilalim. Ano masasabi mo? Rate 1 to 10. Yung Ang ano sarap. Kami lang yung Yatag. Kasi ito mo, water flow. Kutsara lang bigay din ng may kapal. Sausaw mo rin ba rin? Hindi lang na, wait tayo. Ano? Umuulan na! Guys, ito na yung blessing. Blessing nagmula sa ating kalikasan. Kahoy kayo dyan. Ulan na guys. Medyo malakas to. Kailangan na natin ng backup para hindi mabasa yung mga gamit natin.
malaki naman mo eh. Fresh. Hindi alam dito na. Ano? It's raining. It's raining on Manila. Bali, umuulan po na ho, mga kaantol. Aalis na sana kami. Aalis na kasi umuulan na, nakapakat na kami. Hindi kami makaalis kasi nga may dumating na mga dalaga binibay na. Umuulan po, malakas. Stranded po kami dahil sa mga yan. Hindi sila makalis, yan o. Nanginginig na yung payo ha. Hindi makalis. Ganito mading survivor para hindi mabasa yung mga gamit nyo. Ayan o. Nakikita nyo? Ayan o. Ayan. Kanya-kanya tayong ano guys oh. Tago-tago ha. Yung imbis na ano na tayo, imbis na babatsi na tayo, nagkataon umulan, may dumating din na blessing. Imbis na uuwi na tayo no. Imbis na uuwi na tayo. Umulan. Blessing na, blessing. Eh nakasabalutan na. Nakasabalutan na tayo.
biglang umurong, hindi na tayo muna uwi. Sabi ng mga kasama dahil may dumating na blessing. Blessing to guys, blessing. Ayan mga kasama natin guys, oh. Ayan. Ganda dito guys, ang ganda. Ang ganda, sobrang ganda. Sobrang ganda guys, oh, tingnan nyo. Ang ganda ng blessing. Ayan. Promise, ang ganda, ang ganda. Ang lakas, ang laki. Ang laki, ang laki. Ang laki ng alon, ay. Naagos ng ano. Ano? Gado. Interview natin ata guys kung tagasan sila, ganun, yung mga kasama natin. Kamusta yung ano, yung araw na to na pinag-nature trip natin? Masaya ba? Masaya ba? Ba't gusto mo nang umuwi? Natatay ka na? Dito tayo. Jai. Kamusta yung ano? Kamusta yung pag-nature trip natin? Ganda kasi, may dumating. Bakit ang malalaki? Anong malalaki? Anong malalaki? Nyog. Malalaking nyug. Malalaking nyug. Wait. Kamusta yung ano? Pag-nature trip natin? Kamusta yung pag-nature trip natin? Hindi ba yung ano? Malamig pero enjoy! Malamig pero nag-iinit ka ba? Ano? Sobra. Nakakainit. Nakakainit. Nakakainit ng katawan. Marami kaming nakitang malalaking Hindi lang tayo tatawag kami dito po tumilagay. May jet bar rin. Alright? May jet bar. May tatapunto lang. Yan. Bar. Ang gusto mo sa babae. Dr. Lu. Dr. Joe. Gusto mo sa babae. Nag-iinit ka, dahil may mga dumating na ano. Dumating na po kainit. Bigote, magpupa, ninawat tayo yung gamit ko. Ano ba siya? Ayan o, tingnan niyo yung isang kasama natin o. Ayan. Hindi mapakali guys, hindi mapakali. Ayan. Kamusta naman ang pag-nature trip natin? Okay lang boss. Ang ganda dito. Ganda. Anong maganda? Ang ganda ang nature. Nature. Ano ba sa gamit niyo, buddy? Wait. Manggiyog-giwag. Ay. Anggap pula ba? Ano, may mga kasama tayo dito. Bagong dating guys. Oo, mga bagong dating. Ano, mas lumakas pa yung ano, pagbuhos ng ano, pulse. Nanginginig na tayo guys. Timasil ang tibas, timasil. Ano. Tap mo niya ako. Mas lumakas. Tap mo niya. I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush.
leaves are falling down, but at least they grow back. While I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by. Sometimes I understand I'm making all the wrong demands in life. It never pays in the end, but still I am here, moving on like before. I'm yearning to reach the shore. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Oh, now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by. Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no. 'Cause the best thing about it is I know I'm coming back. Oh, oh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is. Oh, I have seen many places where the beauty never ends. Different cities, friendly faces, and perhaps I'm going back. But I don't have to be chasing every dream that I have. Oh, no. 'Cause the thing
places in the world I've been to. This is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Gonna stay in this moment. Gonna lay here on. This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has a clearer light as any to see the horizon and the far. Excuses were 2 for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, all that ever was is a wreck. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today, well, something's gotta give. Today is a good day. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Gotta give. Today is a good day to tomorrow, there's no time to borrow. Today, well, something's gotta give. Today is a good day. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today, well, something's gotta give. Today is a good day. Today is a good day. Today is a good day. Today. We're going home.
Pajami laptop ko ay. Laptop. Kahoy kayo dyan! Kahoy! Baliw na, baliw. Baliw, Bads, baliw. Baliw, baliw. Baliw! Baliw! Jai! Dumata! Lamot yung ibang dimension. Sa video lang. Kadali siya kayo ha. Ini mahal kijay. Pre. Oh, boys. Woo! Pauwi na. Masalay bag! Jay! Tidak kelapa dong.
Pinilapit kita eh. 300 tayo. Uy. Ano na to? Artista ba niya eh? Ari ulugan at ari model na judge. Chewing gum. Hindi, mapukutok yan. Hoy, walang bahit ng basa. Ngayon mababasa. Yan ba naglaya mo? Basang basa sa wala. Oo, hindi na pala ba sulubasan? Hindi, kung ko ayaw. Kira. Pati kasi nga namin ko. Lutuwa mang bada ini, si Kuya Bano. Badi, lutuwa mi Kuya Bano ini. Huwag mo na nangalamikin mo. Papatin mo. Oh, ngalam. Kasi tapuan ko. Ito mo. Tawa ka doon.